tayo ay gagawa ng pulutan pang shot. Okay. Gawa tayo ng cucumber pang pulutan. Okay. Tawag ko dito ay may sili tayo. Ayan. Sili. Suka. Tapos may lemon yan. Yun. Tapos ano tayong pipino. Wala tayong peeler. Ay. So ito. Ating sino yan? Pinoy. Good morning, Pinoy sa Amerika. We're making cucumber salad. Bago tayo mag-start magtrabaho. Ayan. Ito ang ating tatagay mamaya. Ayan. Every day in my life. So, lagyan natin dito. Masarap yan mamaya para sa ating dapat pala may tupperware akong malaki. Kulang, bitin. Ito natin lagay yung iba. Okay. Hindi na ako maglalagay ng asin. Wala na akong apple cider. Kailangan palitan na yan. Time check, 8:19. Meron pa tayong 20 minutes, 10 minutes. Yan. Lagyan natin ng sili.
Okay. Tayo yung mag-shot na. Lemon. Lemon. Then, what is that? Not officially shot tayo. Ito ang ating tagay. Ang ating titirahin mamaya. Okay. Meron pa tayong 6 minutes. Okay, tatagay na tayo. Ayan po. Tagay. Apple cider with water. Okay, that's it. Back to work. And then, mag-start na pala tayo. 8:24. Cover na natin. Para fresh lagi. Ating shotting glass. Okay. Babush. Happy Thursday.